This is Channels Television's breaking news. Ano natin? To ride today? Yeah? Amazing! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Time check. Alas 4. Hinihintay yung kasama. Sige. Ito na sila. Let's go! Sarap mag-bike! Woo! Biyaheng Charles Peak! Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin na ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada't kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap mag-bike, tanggalan yung problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingaan. Guys, dito kang sa Waray. Mga tanawin ang naghihintay sa atin. Welcome to my vlog. Huwag ka nang Papa Francis. bagal pa. 20 kilometer. Sarap magbike, tanggalan yung problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. Ito na. Nyaw, nyaw. At kung saan ka dadalhin ang iyong Wait na. Uy! At magugulat sa makikita ng mata. Guys, kaya tayo oh. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Sarap mag-bike, tanggalan yung problema. Sarap mag-bike, ubos din ang iyong pera. Rolling na guys. Sarap mag-bike, Charles Peak na. tanggalan yung problema. Ano? Sarap mag-bike, Yung matanda. tiyak mamamangha ka. Sarap mag-bike, tanggalan yung problema. Ang sarap mag-bike, Si Jermaine nga, tinayuan ng sigsag sa tibunan eh. ang sarap, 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 Jermaine Sado. sarap, sarap mag-bike. Hanggang sa dulo mo, tinayuan niya. Sarap, sarap, Road bike. sarap mag-bike. Karat bike, yung malapot-lapot.
Ay, hindi masyado kapit yung ano. Maganda tumayo sa road bike. Tayo nga rin ako. Maganda tumayo tapos naka-cleans ka pa. Grabe yung training niya. Ibang kumama na yung ganito, yung mga ganito. Oo. Nadaanan namin to. Eh, nakakit namin yan dyan sa ano. Nung gabi, nakit namin to. Tanda ka dyan na may ano dyan eh. Ayan. Napakasimple. Dito na po kami sa Charles Street na kami. At malapit na. Same district. Nasa anong isang ano? Angels Street. Angels Street. Ride today? Yeah. Amazing. Ahon na guys.
Umpisa na. One, two, one, two, one, two. Ginagawa mo. One, two. Los. Los po, los. Ha!
Oh. Ah. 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 Too much. Too much? Not amazing? Too much amazing. Ayun. Guys, this is what you got when you are in desert and hiking, ha? This very good scenery. Hello guys! Akit rin, oh! Ito yung Charles Lake na tinatawag nila. Ayan, oh. See? See? Stop na guys! Ang training natin. Nabudol na naman po. Time check, alas 9. So guys, hindi namin alam kung kami sumobra o kulang tayo. Training po, alam po. Hanap. Downhill. Ano? Balik? Ano masasabi mo? Missing? Amazing. Missing? Yeah. Kami tayong mabisi. Grabe ang lakas nito. Tuloy lang ang padyakan hanggang maparod at abutin na ng gabi sa kalsada. Anong masasabi mo? Sa
Amazing! Pahinga, tulog muna. Muntik ng missing, hindi amazing. Padyak lang ng padyak, kahit na matula, kahit ang tuhod mo'y umiiyak. Padyak lang ng padyak, abutin tiyas, Panginoon di masisinda. Long ride to more. Pagod na? Pagod na ba? Ha? Pagdating sa paruroonan, buhat ng bike-forma sa picture. Totonitis kasiyahan, sakit at pagod ay muna hanggang dahil sa kagandahan. Tingin na, Respect na kayo. at may pa kung kaibigan mag-uwi hanggang tuwan. Padyak lang ng padyak, kahit na matulak, kahit ang tuhod mo'y umiiyak. Padyak lang ng padyak, abutin tiyak, Panginoon di masisinda. Padyak lang ng padyak, Tinatawagan po namin yung mga taga-suko. kahit ang tuhod mo'y umiiyak. Mga missing in action po. Aahon din tiyak, Panginoon di masisinda. Amazing! Gising na. Ay, time check, 2:30 ha. Nagsimula kami alas 4. Kaka 3 kilometer na. Lapit na! 1 kilometer! Sige, sige, thank you! Yes, guys! Kaka 3 kilometer. So, dito na lang po. Bye-bye! You deserve better.